lang hilin eh. Hello, good morning. Friday morning. Saba ni? November 21 na. Prepare na gang pamahaws mga bata ani. Madarong adlaw nga birthday ni Jidin. Ika 13 years old na agunso nila. O ibaw 13 years old na. 13 years old. Good morning. Good morning. Salamat ka, Lord. Abot na tag November 21. Pinakadis na lang. December na. Ado naman kadawat at anig na pinaskuhan, puhon, parang murag Christmas. Ma'am Hiring Ayop. Good morning, ma'am. Salamat ka, ma'am. Permit sa kanas ang permit sang lakang asa ka naaka. Salamat ka, God bless ang tingkanunay. Ma'am Pilis sa taghap. Good morning. Friday morning na sa panahon na rin kagabi ng higda. Anin sa isip ko. Arlene Rolon. Good morning. Berna Mendoza, good morning ma'am. Good morning ma'am Edina Orada Kanyiti. Good morning madam. Shout out ba sa Igso sa Saudi. Uli na Igso, December. Ayaw kita tapuhon. 4 years naman siguro po kadiha. Uli na. Ulit na kay Altas Bohol, mga muti. Anong gay pandesal ko no? Lamig kaayo. Karon birthday Jidin. Okay ba ako? Na mag-isang mother or unsa? Ang hinibawan diyang mother muli karon birthday ng Calvana. Ibaw kay karon birthday mong Jidin. Ulit ba? Happy birthday, be! Palas madier. Tiara madyer o window kamu abot madyer. Masing mamamuli. Birthday ni Lola. So ilaman. Kay 13 years old na nakasabot na siya, wag isang mama. Pero nani si Jay ko ananja. Na ani dinner or lunch. Sana all. Asa man? Ito sa Samgyup sa Saron? Samgyup. Ato sa Buon. Poblasyon. Ato? Kasi nagkuha ni mo na. Hotel na. Kanan. Sana all. Sa poblasyon daw sila mag-dinner. Ay, hindi lunch. Ito, 13 years old na ni. Magdoktora ra ba ni? Sa man? Saka? Mag-business ko. Sa gamay pa ka, yung kag magdoktora ka, kaya doktora ni mo si Mama Terry. Madlok. Madlok na ka? Sa pamadaga, sa bata pa ni mo yan isang magdoktor, ang tigwang isang doktoran. Siyempre, kuha na. Mag-usab na paghanauna. Abi nagdoktora ni, nanay doktora, Berto Daso, unta. Pwede ko no. Pang business ko ni Jahang Corso, sana all. Kabot pa baka ka rin yung GD nagmahuman. Di na siguro.
Nakaw na. Timplag Milo? Mag-Milo ka? Kaya gaman ka na ha? Okay, gamag Milo. Surprise si Zidin gabi, huwag yung kabati. Nasikik na wala kayo numdum. Magiging sa magip. Wala kayo numdum? Kan? Picture. So, asa pa ito nila? Pinalit dulo. Ha? Pinalit. Di ba, asa ito nila nakuha itong ingato-ingato? Mag-itlog-itlog. Bawa ka na naman. Hindi kay amo mag-surprise. Sa imong mga barkada. Ay, wala ka kibaw gabi eh. Wala ko ito kibaw kayo sa mga tiguang pa ni Mananita. Nara, magbaon daw si Jao. Kasi meaning na ba eh. Okay, bawa. KMP? Ang tanong ko nila. Hala. Ay, hang cake ba na happy birthday Jiden from KMP. Sa diyang mga barkada. Yung panjaga niya, tinulad ako ng cake. Sabi ni plastic. Chocolate hindi ba? Hala, plastic ko no. Hindi man. Dapat gabira ka nag-slice. Naligo na ko gabi oy. Bitaw, pag human ako, mapay pagmata na ako, naglay na ka. Nara, magbaon daw siya. Hala. Tungtong pa dyan kuan. Kasi kay, nagtampo siguro sila ani. Na. Isa sila kwarta na. Sana all madugo nga. For mga mayaman. Kasi naglupa, dawa ka hilak. Wala ba? Sen, sa upili. Sa mining sa KMP. Ilang pangan sa mga barkada. Kian. Ade? Ha? Kian M. Mika. Pia. Hala, kuyawa sila. Kaning care bayot na. Katong bayot? Sana all. Sila isun. Tango niyo. 5 minutes later. Thanks sa pasalubong. From Manila, Dara. Hello, mayroon to. Na-surprise di ay ang nag-birthday. Kay ganiha, masjidin nga nadawat ako ni dyan nga mag-birthday dyan nga si Zarisa. Ako si Zarawag dyan mama. Nakaroon di ay patig ako, na-surprise po ko. Kay ako kay baw ka nang uli di ay kay hibawan namo nga mo uli sa birthday sa ang ijaan. Itong asawa ng commercial nga inhan sa isang bana. Mo di istorya nga 27 pa daw sa isang muli. Diyan kaniya nakurat man ko. Kay diha man. Dakaron to sila silahan kay lang treat nila og kanang dinner ag ilahang lagi dinner lunch di ay dinner panihapon man na nabulog na. Gitreat nila og panyudto wag ilang bunso silang pamilya og napuli close nga amiga si Jiden kay mawala ito plano nga mag-usar ako ng ilang handaan pohon karong 28 birthday sa among dyan nga kasi pinta edad na ako pati ako na surprise po ko kay daman po ko anda ade ba kasi pataban dia kani saan nga makaon na no?
kapat kay ngani o kaning sudaning kuan kanang usa ni manidinis saglaran crispy cream. Wala jay sipyat basta muli si Jagi kag Manila nadto ko dani 6 flavor. Mali pa yung taon po rin naghang mga apo. Ang tao kumapil pag video rin natapoy parang jay-jay nga na yung pinaskuhan pero mga pil. Okay. Naman sila balaod. Salamat kado sa ang pasalubong. Sa po ko na surprise. Daghang kadong salamat. Leonora Bernaldez Bertodaso sa imong grasya nga wadzig kay kanang puas. Karawat ko mga grasya sa unay nimo. Salamat kado. Nanisod og kuan kay kuan ko konda. Morit-rit na po ko kay humanag panghipos sa tuhang mga nilabahan na po kibila ka lugas ang plansahon kay Friday bazaron mamariting pas mga uniform dyan sa badugma katupang sa ka panganay na puto si iti maglid putog pants nga item. Salamat kaado sa pasalubong from Manila. Bitaw. Makalipay po ng nga na ba nga kanang na ay bisan magnako din nagtrabaho ako rin sa pa nga laing tao kung sa'y na nila cashier pa siya para na tago na po rin sa tabang na sa mga need kay request mo ko din matag simana kaning hang rate dani matag simana sakto na jud ni sa konsumo na pamagas pangbawon o pangsudan sa mga bata. Salamat sa kuda ko media isang kabuutan way makatupang sa katong mga tao nga nasukuna ho kay bawa na kung kinsa mo ingin ko ni nga paaroy ko na po kumabuang wari ko na po kumatigok pero okay ra nangya po yung Ginoo na ay Ginoo taas nagtanaw subunaho salamat sa nagatag sa pasalubong nagpunta nga magapaapaw ang imong grasya matagad daw apaw sa itong panadlanan magkasawa God bless. 5 minutes later. Magtani rin pati ma Sunday Paris padong dahil mas lapas okay palitan ulit buwan okay nakakita sa katong ulit buwan sin magjikas magpapalit man at Singapore kaya wag buwan sa buloy mo ng Singapore at ilaging mga video-video nalalang na video-video man dyan nakamanhingan nga alamisi ito nagsag na ano mo katinga ang garingkot-ringkot may kay kuwan kasi ka magkuha na ito pagikan tinga mo rin pag magdalis notice sintuwa naman nawa na magkuhan dalam sa batan
Abatan nami, abatan na kita abatan. Iskina sa Junction sa Cortez, paingon maribuhok o ngadto maribuhok kani pudong Tagbilaran, na mo ni kabatan no. Abatan. Abatan buhon PR. Nabay mi na ni sa kuan. Nakabidyo ko sa una, okay na, kung ano ni sa ngudsuhan, nga mo nga ni Dario DAR. Na naman na niya ang opisina sa DNR. Bali naman na this kuan, Cortez. Tapos, sinain ang video sa kuan. DAR. Video ni Herlin na sa lapas kapre na mukot paano na naka drive race natutong na rin ipalit ako na po ito ng buwan na kuhan tubig tayo ibalik pero balik na kanino ko na sa una lapas lani ko rin mo sa kayo truck padung nila sa una ng panahon pa si Tia Pai bibi na mo pipak yan dining kuan ligabas karon na tanto na mong ride piece sa La Paz, Cortez. Mo di agagyan mo sa una sa kay mig jeep sa nga mo pakunay manang Linda oy. Mall, El Salvador lanini. Uso ng TBS sa unang panahon. Ito multi-cab. Karon nakana ng TBS. Kay La Paz. Sarado. Jada, one ditong 150. Dito. Masali ka ni? Nabangko, ma'am. Nabangko. 125 na ba? Saan ba itong kauban? Nabangko. Kani 150. Ano sa po ni siya? 15, ma'am. 15. Nakuhaan sa una ang mga tango matong Tagbilaran sa una baklay na siya kadong na welcome sa kabata eh wala sasaka Amianes Salvador model gyapon no Subukaw grabe wag na po ilang panda niya wag na po yung nakabay na ning baraha wala mang pagyanan sa una mo Kudiyo ko muli Galicia baklay na ni padung ka man ng Linda kapanaw so balhabal sa una
lalagi saka tor wala na kay years ron taod na Pudoy mag-iiti na mapas Pudoy mga niya namin lubi panganak si Pudoy diapa ko nanap ako ilaman ng Linda kung nanap ko yung tagsa sa unang panibay bahay niya ng manang Linda nila ng mamliba nga idaan ni Vice o idaan ni Mayor kina-Vice day Mayor Nasro di uy o ni kami sinulin din sa una unahan na kuha pa ng basketballan kuha pa ng baya kuha pa ng bindahan Herlin, ginamdong pa ka na ni Salvador kuha pa ng mga bata diha pa sa una kaksapan eh wala sa una na daycare napag-daycare sa una karaan kaning baza mo niyang nipuyan sa una kamang rinda model na kay nangabang raman to sila mo niya dani yun nakazo lugay may anak si Herlin duha Herlin doon na siguro dani sila magkila sa una nagbay ni Ma'am Lipa muna kiabang sidra sa una naning baza sa ni Mayor karon kay bago to unahan may isang amiga kalahian nagbay sa Salvador sa una li paningan ni isa na po to nga ira pa lang bago may amiga daan ni si Inday Lopez so ito na ito yung bay na napulungan tumoy ilanday Lopez asa na ta pasubay de bukos sang pansaw na itrabahoan itong panahon nga sa ito nga tao pa sa dilito ilang file Herlin galaga pus apo ni Manang apo alagang Manang Linda uwi ito ano sila yung kalibutan nangalibun magyapon yung kasada asaw nagamayran ni sutrosot rami rapor gyapon ni lapas na mga 20 years gihapon ko ang giamuhan sa una para sarkatan ni padong panhala to biyabas sila galing lusot na na miss kuan padong na miss Fatima matulog ka na ha pila ka years mi dadto